let's try it mga kabataan. Challenge ko in Jacuzzi. So, ayan, experience natin kung ano yung experience makapag-Jacuzzi. So, since it's my first time, lubos-lubosin na po natin. Ayan. So, ayan, bongga-bongga. Diba? Oh. Okay. So, since it's my first time, so takot pa ako pumunta dun sa mga bumubula-bula doon. Parang pinakabato-bahan pa ako pumunta doon. Ay. Sarap ng feelings mga kabatak na sometimes makapag-jacuzzi ka naman, di ba? What a very memorable experience din. Sa katulad ng mga mahihirap lang, walang pang jacuzzi, just po, here is free. Since we are already here, so free siya. Kaya, grab na natin, di ba? I think, parang babalikan ko tong lugar na to, Ang sarap dito magbabad. Kaysa magbabad ka dun sa pool, napakainit. Oh my God. Doon sa tuktok. Sobrang init. So, dito ka na lang. At least kahit mainit ito, hindi naman, may AC naman dyan. Masyadong maraming tao mga kabata. Kaya namnamin natin yung pag-jacuzzi natin. Medyo, talaga, maano yung tubig. Maligam-gam. Pero may AC naman dyan. Kaya okay lang mga kabata ko. talaga dito. So, talagang napaka-wonderful experience. So, next time, we will do a long
live here because we have to go somewhere. Ayan. Kaya sa susunod, siguro mas matagal-tagal na yung LS natin dito. Thank you po mga kabatak. Sana kita-kita ulit tayo sa susunod ng mga video. Take care!